tatanungin natin si Ma'am Joyce. Ikaw na lang interviewin ko. Ma'am Joyce, ano ba yung mga different sources of income mo? Ako ba talaga dapat ang tanungin mo niya? Ba't kayo yumaman ng ganyan? Para each time na makikita mo yung mga outside positive day delivers, this is local shall be added unto you. Ang ibig mo yung mga tingnan. So second is to be organized para maging righteous. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo papanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Disunga. And sa lahat ng gusto mo pa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise, start or improve your business, message ka na 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disunga. And alam nyo na yung guest natin. Alaman lang, suspense. Saan mo lang natakpan kita ng green curtain, no? Introduce ko na. Introduce mo na. Hinahanap ko na kasi ng aking mga subscribers, Ma'am Joyce, kasi baka mamaya kala. Yeah. So, it's Ma'am Joyce Yo. Yan. Welcome sa aking YouTube channel, madam. Thanks, Doc, for having me. Yeah. Kailangan talk show. Medyo matagal na kita hindi nag-guest kasi nag-busy ka na, kapatid. Oo nga. So, you do coaching na rin, seminars. And speaking of seminar, may seminar ka ng Feb 1, di ba? Yes po. Yeah. So sa Feb 1, we will be having Level Up Your Laundry Business. Yan, seminar. Yes, okay. So ako naman, Feb 1, may coaching sa SM North. Oh, wow. Plus, nasa graduate school ako ng Miriam College. Birthday ni Dean. So, I invited Doc, on your new venture. Yeah. Anyway, so, hawak ko, Ma'am Joyce, ang libro ng IMG. Sa lahat ng mga IMG livers na yan. Ang ganda, ang cute, no? IMG livers. So, it's International Marketing Group. As you know, member ako dyan. And of course, Ma'am Joyce. Yes po. Member ng team natin, I Can Change Team. Yes. And the last time I counted, ma'am, 2 months ago, 80 plus na tayo. So, siguro ngayon, thank you po, mga more than 100 na ang member ng I Can Change Team from IMG Livers. Wow. Sa IMG Livers pa lang yun, Livers pa lang yun, ha? Sa team pa lang namin ni Ma'am Joyce, kasama ka doon, ma'am. Okay? Alright, so ngayon inaaral natin itong libro, mahiwagang libro ng IMG. So, by the way, Ma'am Joyce, sa lahat ng mga hindi pa nagme-member na IMG, mga OFW, dito sa Pilipinas. So, kung paano, kontakin nyo lang si Ma'am Joyce. O, kontakin nyo ako. Connect ko kayo doon sa mga sasagot sa inyong mga tanong. Okay? Ma'am Joyce, meron silang topic dito, getting to know the basic financial concepts. It's important na kahit yung basic maintindihan natin, Ma'am Joyce, bago tayo yun talaga important, no? Kailangan malaman nila how to. Kasi kaya maraming tao na frustrate after sa savings nila, investing, kasi hindi pa nila naiintindihan mabuti ano ba talaga yung basic financial concept. Yes. Parang long time ago, Ma'am Joyce, nag-start ako mag-invest sa isang insurance company. But because it was not explained to me, so nangyari, hindi ko naman siya natuloy kasi hindi ko naman naiintindihan. Oo, yun talaga, Doc, parang do not invest into something that you don't understand. Yes, kasi, yun, malulugi lang tayo. Hindi natin maintindihan. So, it's important na kailangan may knowledge ka about it and you can get knowledge from other people. Yes, ayan. So, ayan actually ang one of the advocacies of IMG to give free knowledge sa lahat ng mga gusto matuto financially. So, meron sila dito, Ma'am Joyce, 4 apat na bagay or basic financial concept na dapat natin matutunan. So, we want to share it with you. Kasi baka yung iba hindi makapunta ng IMG office, so malayo. So, at least through this vlog, so maunawaan natin. So, number 1, one of the basic concepts of finances is make money. Okay. Yeah. Yun yung hindi naiintindihan kasi ng marami, Ma'am Joyce. Ako matagal ko rin itong hindi naiintindihan eh. No, kasi minsan after nating ma-employed, akala natin Bisaya. Kasi Ma'am Joyce, alam mo, kanina pa kasi kami nagsushooting na Ma'am Joyce, parang hello na kami. We're shooting, by the way, we're shooting our e-course. Yes. On how to be a social media manager. At ayun yung artista natin. Abangan nyo po. Abangan nyo na lang yan. Sa lahat ng magustong magkaroon. Ito, related dito, may na sabihin. So, akala natin, pag nagkatrabaho tayo, yun na lang ang pwede natin maging source of income.
marami pa pala pwede tayong maging source of income. So ngayon, tatanungin natin si Ma'am Joyce, ikaw na ba interviewin ko? Ma'am Joyce, ano ba yung mga different sources of income mo? Okay. Ako ba talaga dapat ang tanungin mo ba't kayo mama ng ganyan? Ang yaman, ang ganda na yung studio ni Ma'am Joyce. Eh. Pangarap ko magkaroon ng ganito. Maligpit man lang yung vlog room ko. Ay, ka. So, Ma'am Joyce, ano Sure ba yung mga, ka ba? Okay, sige, ano yung mga sige. sources of income mo, Ma'am? So for me, since nag-stop na ako ng work, ang source of income ko ngayon is vlogging. Ayan. So, syempre, From hindi YouTube? naman siya, yes, from YouTube. Pero hindi naman siya sobrang consistent. So, nag-iiba-iba siya. That's one, your That's source? something na ginagawa ko, na gusto kong gawin na hindi ko masyadong, kumbaga, that's the second priority ko. Yung, kumbaga, that's the second na nakukuha ko yung money. So, pero mas gusto kong ginagawa ko yung nag-share. Yeah. So, masaya akong ginagawa ko yun. And then, number 2 is from our business, the laundry business. Yan, kung saan, yun yung may income ka. So, Fixed, I mean, steady. yes, steady. Sure. So, I am the one who's managing the laundry business. So, I have sweldo, kumbaga. Kasi I have the partners. And also, the share. Since mag-ROI na kami, Doc, congrats to us. Congratulations, kapatid. Yung ano ko nga yung... Sure, why Yung not? branch Doc? natin. And then we will have a second branch, coaching, Yes, and the seminar. So yeah. that's how I make money as of now, Doc. Pero kasi si Doc sobrang dami na eh. Hindi, tsaka si Sir may business eh. Kasi family yes, naman eh. oo. So, si Sir CJ, ay Sir... Business naman talaga siya. Sa Sambuanga ata mga business ni Sir. Okay. So yun yung ano, yung how to make money. So kumbaga i-maximize natin yung skill natin. Like Ma'am Joyce is using her skill in coaching and speaking and vlogging, di ba? Opo. So i-maximize natin yun. Ano ba yung pwede nating gawin sa mga skills natin? Sayang naman binigay ni Lord sa atin ng mga talents, okay? And then you can also venture into even small businesses. Yes, opo. So, in other words, yung first concept is to make money. Isipin mo, paano ka magkakaroon ng additional source of income? Yung pagiging, yung pagiging employed is just one. Hindi siya major. Yeah, okay? Alright. So, okay ba, Ma'am Joyce? Second naman is, dito palang papasok yung save money. Okay, yes. So, tanong ulit natin si Ma'am Joyce. Kasi guest kita eh, di ba? Ma'am Joyce, paano ba yung saving mo? Ilang percent ang napupunta sa savings natin? With regards Savings. Okay. With regards to saving kasi, as a family, both of us ni CJ, nagtutulungan kami. So, all our expenses and kumbaga, lahat ng ginagastos namin, doon namin kinukuha sa income niya. And then, yung mga income ko, that will be our savings. Akin lang, gastos ko lang. So, ngayon yung nagiging system namin. So, income, yung savings namin is coming from my income and the additional na, kumbaga, we have money na pinapaikot lang talaga namin sa business. So, iba pa yun. Yes. Okay. Ganun kami ngayon, Doc. Actually, syempre naman, everyday we're learning or nag-uusap kami about status ng finances namin. So, nag-aaral pa rin kami everyday kung paano namin naayusin. So, hindi pa siya ganun ka-consistent. But, hindi pa consistent sa ayos na yan, ha? But yes, nakakapag-save po kami. Kaya nga, sobrang ayos ng family ni Ma'am Joyce. Sabi ko sa kanya, you're blessed kasi imagine na maayos kayong dalawa ni Sir. Yes. Thank you, Yeah. Anyway, so that's saving money. Yung iba kasi, Ma'am Joyce, nagpo-focus sila sa how to save money agad. As gawin lang natin sa secondary, kaya nga I don't like ipon challenge. I like business challenge. Kaya nag-vlog ako kanina ng ganun eh. So, kailangan pag-isipan mo munang gawin, paano ka magkakaroon ng additional source of income, saka ka mag-save. Kasi kahit anong gawin natin, pag kulang talaga yung pera, masasakit lang yung ulo natin eh. Kasi ganito yun, Doc eh. Yung business mo, yun yung magpapalago ng pera mo. Yes. Okay. Doon ka magkakaroon ng excess sa business talaga, no? Kaya yung mayaman si Ma'am Joyce, okay? So, yung second, learn how to save money. And third, ito yung grow your money. Grow, yes. So, Diyan papasok, Doc, yung mga investment. Okay. So, Ma'am Joyce, saan ba yung mga investment? Doc naman. Yung mga investment natin, like, mag-share ako, Ma'am Joyce. Kasi marami yung nagsasabi, ilang milyon na daw pera ko. Kala nila sobrang yaman ni Doc. Hindi naman, ganito kasi, sobra lang. hindi na, nag-invest ako, Ma'am Joyce, siguro mga 30% lang.
yung 20% ng lahat ng income ko, ginagastos ko sa mga kung saan-saan. And then, yung 30% Sa kape, ganun. sa kape. Siyempre, we have to enjoy life, di ba? Yes. Then, sa family natin iba, 30% lang. So, ini-invest natin sa, it's growing your money eh. So, dapat matutunan natin yon. Yung kinita mo from your skills, from your business, a portion of it should be growing. You should know how to multiply that. So, naglalagay tayong investment like, may mga companies, Ma'am Joyce, na nag-offer sa atin na, Dok, mag-invest ka dito. So, I tried one. Okay. Yung isa, binibigyan niya ako ng 4% per month. So, okay naman siya, consistent. Then, sabi ko sa'yo kanina, mag-invest ako sa isang company. So, something like that. So, doon ko rin naman nilalagay yung mga Di ba ang dami? mga salapi natin. So, Ma'am Joyce, saan ka ba nag-i-invest for you? Yung sa akin naman, Doc, mga investments, hindi, pinaka, ko na investment is the IMG. Okay, yeah. IMG, Of course, dito tayo merong investment. So, sa lahat ng mga hindi pa nag-i-invest, grow your money sa IMG. So, ito yung pera mo na kumikita talaga siya, Ma'am Joyce. Hindi, sa IMG kasi, Doc, tama ka. Tuturuan ka kasi nila eh. This is a financial education. Yes. Kumbaga, tuturuan ka nila where to properly invest your money. But syempre, ikaw pa rin, pag-aaralan mo pa rin yun. So, para silang gateway on investment. So, dun ka pwedeng mag-invest sa stocks, ganyan. Gateway to investment. Yes, oo. Kasi marami, no? Marami kang pwedeng ang dami, gawin sa ang dami IMG actually. when you enter IMG. Yes. And one of it na rin is the Kaiser, which is will protect your health also when you kung mag-retire ka na, kasi tingin kasi natin usually sa insurance is kapag nawala na tayo saka natin magagamit. So this one is Kaiser is preparation for your retirement. Yes. So when you retire, kapag consistently naguhulog ka sa Kaiser, so that will be an investment. Yes. Parang ganito, Ma'am Joyce, kagabi, minessage ako ni Ma'am Lore. Meron na raw akong ID. So, makaka-avail na ako ng, kasi more than a year na ako naguhulog ng Kaiser. So, makaka-avail na ako ng executive check-up, pati yata sa salamin. Pati prophylaxis. Yeah. And pag na-confine ka, they will shoulder 100,000. So, Nice. that's good. Okay? So, through IMG. Kaya pag IMG, Kaiser na tayo. Okay? Alright, so especially for yeah. sorry, Doc. Yeah. Especially for OFW kasi ang health insurance natin, ang medical kasi to, Doc, parang medical card mo, parang ganon. Since nagtatrabaho tayo OFW sa ibang bansa, what happens if umuwi na tayo? So, mawawala na tayo ng medical health card. Yes, So, kung may Kaiser ka, when you go back here in the Philippines, pwede mo siyang magamit. Yes. And if hindi mo man magamit, you will have investment. Tsaka yung IMG Kaiser, ma'am, ito yung pinakamaganda sa mga OFW. Kahit nandun sila, pwede mag-apply. Yes. Hindi kagaya ng mga ibang insurances, pwede dito lang sa Pilipinas, i-fill out ang form. Systematized na kasi Yes. sila. And Kaiser, ginagamit na yan ngayon ng mga, actually, ang Kaiser is health card na yan ng mga politicians dito Yes, sa, government. Yes, Government officials dito sa atin. So, Tsaka, talagang legit sila. If you're gonna ask, Kaiser is really a legit yes. company. Tsaka maraming accredited hospital. Oo. Marami. Sa Bataan lang, You ang can dami check. pala. Yeah. Oo. Check nyo, ibibigay ni Ma'am Joyce ang design. Okay, so number 4 tayo, Ma'am Joyce. Number 4 is to protect your money. So, paano ba protect your money, Ma'am Joyce? Protecting your money is something na Lalagay mo sa right place, right right place, investment. right Okay. investment. So parang rin siya, parang kumbaga you're something na hindi magagalaw yung capital mo. Yes, oo. So, like yun nga, yung IMG, Kaiser, so it's one way of protecting your money. Okay? So, hindi, yung money mo, steady lang dyan, hindi mo mababawasan capital mo, walang gagalaw, hindi ka may scam. At ito lang, Doc, kasi one thing na medyo narinig ko from the IMG kasi nagiging problem is, kunwari, nag-register ka to Kaiser or IMG. So, ang nangyayari is, kunwari, hindi mo na kayang nahulugan ng one year or nag-stop ka with, kasi 7 years mo siyang hulugan for you to, para mag-mature siya.
So, 7 years mong iintayan, on the 8th year, magmamature na siya. So, dun mo na pwedeng maging investment yon. So, if tumigil ka in the middle of the 7 years, yan, hindi po guaranteed na lahat naman ng investment ganun. Hindi po guaranteed na makukuha mo yung pera mo ng buo. So, yun kasi yung nagiging maling konsepto natin na inisip natin, para ka lang nag-ipon, pag after 1 year na nagbibigay ka at nag-stop ka, makukuha mo lahat. Hindi po. So, yun na yung gusto kong i-explain para naman hindi po ano yung expectations natin. And talaga po, kailangan nyo pong pag-aralan before you go into something. Yeah. May insurance ako, Ma'am Joyce. 3 years na ako nagbabayad. Wala naman akong nakuha kasi nga, na-stop ko siya. Kasi nga, that time I was still young, so hindi ko siya priority. Ako din Doc. Parang nung nasa Qatar ako, nag-invest ako yung parang insurance nga din siya na ganyan. Tapos nag-stop ako ng 5 years. So, ang nakuha ko is less than from my, kasi ini-invest nila yan eh. So, hindi naman na ganun pa rin yung money mo. May losses din kasi. Yun nga. So, if you're gonna plan to do it, so pag-aralan nyo and make it to a point na kailangan consistent ka talaga maghuhulog, hindi ka titigil for kailangan intayin mo siyang mag-mature. Yes. Kaya para hindi sila mahirapan, dapat may additional source of income sila. Yes. So, kaya nga huli siya eh. Di ba? So, kailangan mong paikutin yung money. Make money. Yes. Make money. Grow your money. Yeah. Okay. Alright, so, ano pa, Ma'am Joyce? Okay na? So, sa lahat ng mga, sa lahat ng gusto mag-member ng IMG, guys, sir, welcome to my team. I can change team. IMG Livers. IMG Livers. Okay, so, ulitin natin, Ma'am Joyce, basic financial concept. So, first is to make money. Second, save money. And third, grow money. And fourth, protect your money. Through IMG. Money. Okay, so thank you very much, Ma'am Joyce. Thank you for having me in your studio. Magre-resume na tayo na ating e-course. So, sa lahat naman gustong bumili nating e-course, how to be a social media manager. So, message lang kayo. And ang aking first e-course, Biblical Principles. Ang dami nang bumibili. Yeah, ang dami na. May git na. Biblical Principles on how to become rich. And abangan nyo po ang how to become a rock star speaker and yung laundry mo, ma'am. Yes po, ilalabas ko na siya. Marami pa kami gagawin na siguro magiging tambayan ko na tong studio ni Ma'am Joyce. Thank you very much, Ma'am Joyce.